So for today's vlog, I am going to teach you how I achieve my glass skin. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. And it's been a long time since I last vlog. And so for today's vlog, I am going to teach you how I achieve my glass skin. Wow! Okay? So disclaimer lang guys, my skin is not perfect, but I have this skincare na naging okay naman yung skin ko, which is na-achieve ko naman yung gusto kong ma-achieve. Okay, so I'm going to teach you what product I used. So after I posted a selfie last week, so maraming nag-message sa akin na ano daw yung skincare ko. So without further much ado, if you are interested, just keep on watching. Okay, so since gabi na ngayon, so si Prince ngayon lang nagising, bago na siya nagising, 10:30 na siya, 10 na siya nagising. So isipan ko na lang mag-vlog para kasi tagal pa siyang matutulog ulit. Okay, so ito na yung aking, share ko na kung ano ang ginagamit ko. So, tada! Okay, so this is Skintouch Magic Set B. Okay, so bakit Set B? Maraming nagtatanong sa akin, bakit Set B? May Set A ba? Kasi diba, A, B, diba? So, syempre, dahil may Set B, so may Set A tayo. Pero, unfortunately, wala na akong stock dito sa Japan. So, ito na lang yung naiwan ko. Okay? So, itong Magic Set B, wait lang, bubuksan ko ha. Itong Magic Set B, buksan natin. Marami siyang, may collagen cream. Collagen cream. Yay! May nice cream. May bake cream. And toner. Meron sabon. Toner and siyempre, meron din siyang sabon. Okay? So, yung set na yan, 1, 2, 3, 4, 5. So, 5, set, may, na siya. May toner, may day cream, may collagen, may night cream, and may soap. Okay? So, sa halagang 400 pesos. May set ka na, okay? So, yan. So, yan yung kanyang set. Okay? So, since gusto ko ipapakita sa inyo kung paano ko siya ginagawa. Okay? So, I'm going to wash my face. And then, just keep on watching. So, step by step gawin natin ito. Okay? So, maghugas muna ako ng mukha. Okay. So, here's what I, ginawa. So, I cut the buong, soap para mas tipid. So, kailangan, kung ang suggestion ko pa is more on, dapat half pa talaga nito. Since marami akong sabon, so ginawa ko na lang siyang ganito kalaki. Okay? So, depende na sa inyo kung gusto nyong mas maliit pa nito or saktong size na. Okay? So, let's wash our face. Okay, so kung first time mo pang gumamit nito, itong Skintouch, I advise to use Set A talaga. Okay, so para mas ma-achieve ang glass skin, use Set A before Set B. Okay, so let's wash our face. Okay, so kung first time mo nito, medyo mahapdi siya. Mahapdi siya dahil yung soap niya ay medyo matapang. Kasi, okay. So,
usually, ang advice dun sa box, i-leave daw siya ng 2 minutes to 5 minutes. Pero, kung mahapdi na yung mukha nyo, dahil first time mong gumamit ng product na ito, okay? So, pwede mo siyang i-wash mabilis ang lang babad. Kasi, sobrang hapdi na talaga. And, advice ko pala, tip ko, pag mahapdi na yung mukha nyo, you can use it, you can wash water na malamig. Kasi para ease off yung kate-kate and yung hapdi na ma-feel. Okay? So, let's wash. Tadang! Okay, so, tapos ko na siyang i-wash. Okay? So, wait lang. So, ayan na. After mong mag-wash, so, ito, effect yan na nag-peel off ako. Ito yung mga red. Okay. So, mawawala din yan. So, pag nasanay na yung, naka-adjust na yung skin mo, mawawala din yan. Ganyan. Okay? So, maganda siya sa balat. Okay? So, next is mag-toner. Okay. So, tapos na ako mag-wash ng aking face. So, ayan na yung bare face ko without anything. Okay? So, next. Wow! Okay. So, next step. Yay! Yay! Okay, so next step will be this magic exfoliant toner from Skintouch. Okay? So, wait. So guys, if you haven't subscribed yet to my channel, please do me a little favor. Subscribe to my YouTube channel if you're watching, and comment down below if you're watching so I can shout out. Okay? So, yun na, naglagay na ako dito. And circular. And please subscribe to my YouTube channel. Okay, and click the notification bell for more videos. So, marami pa talaga akong videos, kaya lang tinatamad lang akong mag-edit. Okay. Alright. So, that's it. Okay. Nasali natin yung leeg. Para pantay. Kasi baka masyado nang puti ang ating mukha. Tapos, hindi pantay sa ating leeg. Okay. Okay. So, kumuha lang ako ng salamin. Dahil, gagamitin na natin yung mga creams. Okay? So, after natin mag-toner. Open. Okay. So, after natin mag-toner, we're going to use this. Ito muna. Yung sa Kiehl's eye treatment para kahit na malaki na yung eye bags natin. Okay? So, maganda dito. And, okay. So, wala talaga akong, kahit saan lang dito sa bahay, ako nag-vlog. Wala pa akong vlogging room. So, every night, ginagawa ko ito every night. Okay? So, this is my night skincare. Okay? So, after is this collagen cream. Okay? So, collagen cream. So collagen cream muna bago night cream. Okay? So, don't forget. Collagen cream before mag-night cream. Okay? Set
yung itsura ng collagen cream, okay? So, hindi talaga ako expert pagdating sa mga ganito. So, you can correct me, or if you also want to share your own skincare, so you can comment down below. So, I'm open naman to any suggestions. Okay. Okay. And para sa ating leg. Okay. So, right after the collagen cream, you're going to use this night cream. Okay? So, ito yung itsura ng medyo, yung collagen cream is white. Ito naman medyo may pagka light green, pero hindi gano'n siya kita sa diba? So, medyo pagka, hindi ko alam, yellow or green. Basta, yun yung kulay. Pero, may nare-receive akong feedbacks na sa mga nakabili na nito, sa nakatry na, may ano siya, tawag dito, may ibang cream na nagba-brown. So, I asked my friend, Vanessa, if you're watching, hi Vanessa, Bilyasaran, congrats pala for your new baby sa pregnancy mo. Okay. So, sa mga may feedbacks na maitim daw yung ibang creams. So, sabi ng aking friend, si Vanessa, is okay lang daw yun kasi dahil sa sobrang init ng temperature sa Pilipinas. So, yun yung nagiging effect niya. So, pero sabi niya, it's okay. You can still use it. No harmful effects sa face. So, yun. So, ayun na. Nagamit ko na yung night cream. Okay? So, after mong gamitin ito lahat, na nalagay mo na and all, toner and everything. So, after is, I'm using this. Surprise! I'm using this Kiehl's. Hindi ko napakita last time sa diba? Sa vlog ko, yung isang vlog ko ng Kiehl's. So, unboxing ko. So, ito yung serum niya. Hindi siya kita, no? Okay, so yun yung niya. So, this is a midnight recovery, okay? So, I'm going to drop some. Kunti lang. So, okay, sa mga nagtatanong kung ano yung niya, yung texture niya. So, parang oil siya, parang it's an oil base. Hindi siya watery. Okay. Surprise! Surprise! Okay. Ayan. Galing. Ayan. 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 Okay. So, ayan. So, nakikita niya na. Okay. So, every night nyo lang ito siyang gawin and ma-achieve nyo yung glass skin na gusto nyo ma-achieve. Okay? So, may isa pa pala akong tip na isa pa pala akong ginagamit. Kapag during peeling stage, peeling process nyo sa mukha, so, there are skin na, their face na, visible ang peeling niya. There are, rin iba na hindi masyado. Okay? So, depende yan sa, sa klase ng balat nyo. Okay? So, if nagpipil na kayo, yung skin nyo, dumadaan na sa peeling process, so, I advise na gumamit nito. This one, ta-dang, the Jade Rollers. So, this is a facial massage roller. Okay, so, marami akong nakitang nagpo-post ng ganito. So, na-curious ako kung ano to. So, pag nagpipil kayo, maganda ito siya sa mukha dahil lalagay nyo ito siya sa ref, and then, pag gamitin nyo na, syempre, kukunin nyo na, diba? Okay, so, lalagay nyo siya sa ref para cooling effect.
Okay? So, during peeling stage, medyo mahapdi talaga siya. So, taste ganda lang te para ma-achieve yung glass skin. Okay? So, right after magamit ko lahat ng aking beauty products na ginagamit, okay? So, ang after kong, ito. Okay, so, ganyan lang. So, it suits your skin dahil nga mahapde during your peeling stage. Pag nagpipil na yung skin nyo. Okay. So, ganon. Ganon lang, tap-tap. So, pwede rin ganon para, okay. So, this will help your, yung mga ginamit nyo, this will penetrate deeply inside your skin para mas effective yung inyong ginagamit. Okay, so, yan talaga, pag gusto magpaganda, magastos, diba? So, yan. Kailangan naman natin i-maintain dahil ayaw natin malusyan kahit na tayo ay nanay na. Okay, so, ayan. So, actually, may ano siya. Pakita ko sa inyo. Wait lang, ha? Yeah, ito. So, itong set na to, may ano siya. Rollers para sa face. Ito naman, basta ito siya para din sa lalim ng eye. Okay, so yan. Okay, so wait a minute. I'm going to show you how I am using this. so this one. So, up. Para So, ayan lang. So, sa mga nag-PM sa akin, kung anong ginagamit ko, anong sikreto ko, how I achieve my glass skin. So, thank you so much for appreciating my skin. Maraming nagulat ako, maraming nag-PM sa akin, ano dong ginagamit ko. So, ito na. So, again, hindi ko naman sinasabi na masyadong maganda yung aking balat. Okay, so, wag niyo na lang i-judge. Okay, ayun na. Okay. Okay, so, pwede niyo siyang palit-palitan yung ano niya. So, hindi pa ako nakabihis ng pambahay, no? Ito pa yung ginamit ko kanina na nagpa-vaccine ako. Kami ni Prince. Okay. So, ang ganda nito pag mapdi yung mukha nyo kasi malamig siya. Okay. So, yun na. So, that's it. So, meron pa isa kung gusto nyo pang pakita. So, again, guys, please support my channel. Tagal na ng channel ko, September pa, hindi pa ako nakakalampas ng 164 subscribers pa. Okay. So guys, please subscribe. Alright. Okay, hindi ko alam kung tama ba itong ginagawa ko. Okay. Ayan. So, yan. Finish. So, this is how I do my night skincare routine. Okay. So, ayan. Achieve naman ang gustong ma-achieve. Okay, so that's all for today's vlog. Okay, so again, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please do subscribe to my YouTube channel. Okay, so for more upcoming videos and more beauty skin care, so just click like and hit the subscribe button, and if you have something to comment, so comment down below. So guys, thank you so much for watching, and please do subscribe. Okay, so bye for now. Thank you guys.